Ayan. Waloy pa. Yes. Happy anniversary. Ayan. Surprise ka na naman. Halika na dito. Ayan. Ayan, kita mo yan. Oh, di ba? Ayan. Yes. Sayang ang pera. Ma'am, lapit ka po rito, ma'am. Ma'am, lapit ka rito. Ma'am, lapit ka po. Ayan. Siyempre, tanggapin ang bouquet ng pagmamahal. Ayan. Wow. Ma'am, Nagaw na ako. naganda. Dapat nagaw na ako. Okay lang yan, ma'am. Maganda pa rin. Ayan. Ma'am, bakit ka naiyak? Ba't ka naiyak, ma'am? Yan ba yung team song nyo, ma'am? Opo. Oh, wow. Hindi na alam. Ah, di ba? Hanggang ngayon, in love ang ating sender, ma'am. Sana pera na lang. Well, meron na, ma'am. Na-deposit na daw. Yes, syempre. Ma'am, okay lang, ma'am. Basahin namin yung letter ng ating sender, ma'am. Basahin namin kasi may letter sa inyo, eh. Ayan. Sensya ka na, mama. Anniversary mo, eh. Napaiyak ka. Tapos kakasya. Kakaano lang kami. Sabi ko, ulitin natin, di ba? Sabi mo, di ba? Kaya pala naway-away si Maymay. Ah. Para kunwari. Bakit? Inaway ka ba, ma'am? Oo, kaninang maga. Ah, kaya naman pala. Ito talaga si Sir, ano? Ayan. Actually, may letter pa siya sa'yo. Eh. Ayan na. Kawayan. Ayan. Ay, tingnan mo yung Tumay asawa. Ayan. Tumay asawa ko. Happy 7th anniversary asawa ko. Sana na-surprise ko ka ulit. Ayan. Thank you for always being there for me. Thank you. Kahit para tayong aso't pusa. Ayun naman pala. Andyan ka pa rin. Hindi ka nagbabago at hindi mo ako sinusukuan. You are truly blessing from God. Thank you for being my partner, my wife, lover, and friend. Ayan. You always be happy. And I promise that I will always be with you. And again, happy anniversary, asawa ko. More anniversaries to come. And I love you forever. Ayan! May forever! Nagmamahal. Mahal na mahal ko kayong dalawa ng anak natin. Nagmamahal, Jom. Ano pangalan ni Sir? Sir Jom. Jomar. Ano palayaw niya? Ah, Sir Jomar. Boy! Big boy! Tikboy. Your Tikboy, inaway mo daw si Madam, ha? Ma'am, ano naman yung tawagan ninyo? Ano yung endearment? Asawa na. Asawa. Ah, talaga. So, 7 years full of love, ma'am. Ma'am, pwede mo bang ikwento kung paano kayo nagkakilala ni Sir? Ha? Tinutukan ka ba ng shotgun o ikaw ang nagtutok kay Sir? Joke lang, ma'am, ha? Ayan, ngumignitik na siya. Pero bago mo sagutin yan, siyempre, may pakik pa rin, ha? Ha? Heart naman. Punong-puno Love ng... na love ka. Ang dami niyang I love you, mama. Mukhang may kasalanan yata si Sir, ha? May kasalanan ba si Sir? Inaway niya. Ah, inaaway pala. O sadyang mapagmahalan talaga si Sir Jomar. Ano po? Ayan. O si Boss Tikboy.
Di ba? Ayan, ma'am. Ibalik ko lang po sa tanong, ma'am, yung kanina. Paano ba kayo nagkakilala ni Sir Tikboy? Ano po, security po siya doon sa ano. So pinagtatrabuhan ko po. Saan ba yun, ma'am? Sa Mandaluyong po. Sa loob man, sa labas? Sa gilid. Sa gilid lang. Sa Okay. gilid, 50-50 pag sa loob. So, yun. Ilan na po ang bunga ng inyong pagmamahalan? Palang po. Isa. Nasaan siya? Bebe, halika rito. Lapit ka kay mama mo. At dito yung Halika, bebe. Oh, wow. Ang ganda naman ng bunga. Ganda ng Angela. Yes. Oh, kasama ang... di ba? Anak ni Mother-in-law. Anak ni si Ma'am Sir Jomar. Okay. Magkasama kayo sa bahay ni ma'am? Oh, wow. Sino itong maliit? Bunso. Ay, see. Ito si... Anong pangalan ng anak mo? Lavina. Alam mo ba na anniversary ngayon ni Papa at Mama mo? Oh, wow. Oh, kiss mo si Mama mo, dali. Kiss mo siya. Yes. Ma'am, ilang taon na po ba si Sir na wala rito? hindi na po nagkaroon. Umuwi po siya. Ano? Before pandemic? Taon po. Ay, itong taon. Ano po, nung May. Nung May. Okay. Kala ko matagal na. Ma'am, maitanong ko. May. April. Last. Ito lang nung summer. Oo. Dito lang. Ba't pero kanina nung pagdating namin, ma'am, ba't ka naiyak? Pwede mo kikwenta? Hindi ko po inaasahan. Oh. Kala ko, alis lang kami. Hindi niya sinabi talaga, anak. Kasi syempre. May kasabwat pala dito. Oo. Ayan. Thank you po. Ma'am, narinig mo lahat yung sinabi, nandyan sa letter, ma'am. Baka may gusto kang sabihin kay asawa, kay Sir Jomar. Ano po, ingat ka po lagi dyan. Mahal na mahal kita. Nakis na naman si madam. Amis yularan tampol. Agto sara gamila kayo trabaho to madam. Nakakalis daw nga. Ayan. Wow. Well, pa soft drinks. Siyempre, tawagin natin ang mother-in-law. Ang mother ni Sir Jomar. Ma'am, kasama ka ni... Ma'am. Ayan. Ma'am, ano bang may advice mo sa mag-asawa? Anniversary nila ngayon. Or message? Sana tumagal pa yung pagsasama nila. Yan. Lagi lang silang mag-away. Sabi nga nila, pag nag-aaway, mas lumalakas yung ano. Alam pag nag-aaway. Yan. Mas tumitibay yung samahan. Tibay. Ano pa, madam? Sana huwag ka magbabago. Kahit iyakin ka, mahalin mo yung asawa mo. Ayun lang. Tingin ka ng tingin, walang pera. Akala ko, ano na, madam? Wow. Thank you so much, ma'am. Ano yung pangalan ni madam? Ma'am Lorna. Thank you so much. Pinaka gusto mong ugali ni sir? Ano yung gusto mong ugali ni sir? Yung yung mahal na talaga ako. Gusto niya, hindi niya ako magtatrabaho. Gusto niya dito lang ako sa bahay, nakabulag. Di ba? Ganun ka po kamahal ni sir. Yung nakakamatay na pagmamahal niya. Di ba? Ayaw niya akong trabaho. Oo, kasi nga. Talaga ako. Oh, wow. Galing naman ni Sir Jomar. Baka may gusto kang baguhin na ugali niya. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Wala na. Okay na yun. Perfect na lahat sa kanya. Okay, tanggap ko na siya. Kahit ano siya. Yes. Ma'am, pakisabi na lang ng 143 kay Sir Jomar. Love you so much, asawa ko. Ayan. Di ba? Ganon ka in love siya. Oh, di ba?